Sa mga pangunahing balita, lalo na sa ilang minuto matapos magboto sa bayan ng UAS. Early voting hours sinamantala ng priority voters. Mabagal na pagproseso ng ilang ACM nagpantala sa botohan sa Pulangi. PNP Bicol mas minaigting ang security measures ngayong araw ng halalan. Kamilek Albay, hindi ko man publiko na magreklamo kontra vote buying at vote selling. PNP Bicol wala pang nasampulan na lumabag sa liquor ban. At ilang first-time voters at senior citizens pinuri ang maayos at madali pagboto ngayong halalan. Magandang gabi. Ako po si Hercules Barbacena. Ito ang Halalan 2025, ang espesyal na pagtutok ng Ako Bicol News sa 2025 national and local elections ngayong Lunes, Mayo 12 taong 2025. Isang 65 taong gulang na botante ang nasawi ilang minuto matapos na makapagboto sa UAS Albay. Isinugod pa siya sa ospital, ngunit idiniklarang dead on arrival. May report si Maine Sinares. Nasawi ang isang 75 anyos na botante ng Barangay Talungog, UAS Albay ilang minuto matapos na makapagboto sa UAS South Central School. Kinilala ang biktima na si Nestor Rensales. Ayon kay Acting Municipal Fire Marshal Fire Inspector Cicero Ortinero ng UAS Bureau of Fire Protection, alas 6:05 ng umaga nang may lumapit sa kanilang help desk dahil sa pag-collapse ng biktima. Agad naman daw na rumisponde ang kanilang mga tauhan at isinugod pa sa ospital ang botante. Ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician. Nakakatapos pa lang siya magboto. And then yung sa assessment nila, parang wala nang hininga, yung parang konti na lang yung niya. Kaya automatic nag-decide yung tropa natin, ma'am, na i-transport na kaagad siya doon sa GBDAP, ma'am, sa Ligaw City. Napagalaman na isang stroke patient ang botante. Posible raw na sa sobrang init kaya ito nag-collapse. 5 years na siyang stroke patient. Kung kaya siguro na-trigger ng panahon natin. Kahit alas 6 kanina, medyo malansangan na. Sa kabila nito, nanatiling maayos at matiwasay ang botohan sa nasabing bayan. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Sinamantala ng ilang priority voters sa Albay ang early voting hours ng Comelec. Isa sa mga maagang bumoto ang tumatakbong gobernador ng lalawigan na si Joey Salceda. Ayon kay Salceda, ang kanyang pagboto ay para sa magandang kinabukasan ng lalawigan. Si Rose Bilista sa buong detalye. Sinamantala ni Lulu ang early voting hours ng Commission on Elections para sa mga katulad niyang PWD o person with disability. Kaya mas napadali ang kanyang pagboto kaninang umaga sa Peña Francia Elementary School sa Barangay Peña Francia, Daraga, Albay. Masaya daw siya dahil hindi na siya nahirapan pang pumila. Maayos, mabilis, organized. Eksklusibo rin ang early voting hours sa mga senior citizen at mga buntis na botante. Nagsimula ito alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga. Si Rolly, hindi man kasama sa mga prioridad na botante, inagahan pa rin ang pagpunta sa nasabing paaralan para makapagboto. Inagahan niya daw talaga para hindi na makadagdag sa mahabang pila. Bitbit niya rin ang listahan ng kanyang bobotohan na kandidato. Ay, madali. Tabing pag-abot naman sa may kunya, pag machine, madali na lang. Kaya na maray maaloy pa na para pili pa kung sisa. Isa rin sa mga naging botante sa nasabing paaralan si Joey Sarte Salceda na tumatakbo bilang gobernador ng lalawigan ng Albay. Anya, ang kanyang boto ay para sa magandang kinabukasan ng mga Albayano. Today I voted for Albay. I voted for better living conditions for our current generation. And of course a better future for the next generation of Albayanos. Essentially, I voted
for the greatness of Albay. Pagkatapos ng kanyang pagboto, agad naman siyang nagtungo sa Albay Cathedral. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista. Ilang priority voters ang naantala sa pagboto dahil sa mabagal na pagproseso ng ilang automated counting machines sa bayan ng Pulangi. Sa kabila ng aberya, nanatiling maayos at matiwasay naman daw ang botohan doon. May report si May Insinares. Simula alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng umaga ang itinakdang early voting hours para sa mga priority voters sa mga polling precinct. Subalit lagpas alas 7 na ng umaga pero marami pa rin ang nakapilang priority voters sa waiting area na ito sa Pulangi South Central Elementary School sa bayan ng Pulangi. Ilan kasi sa mga automated counting machines dito ay nagkaroon ng aberya o mabagal ang naging pagproseso sa mga balota kaya nagkaroon ng pagkaantala. Mabagal nga, bisos naglalag daw. Lalo na ngayon makulimlim. Pero wala naman sa hindi naman nag-brown out dito. Wala naman power interruption. Siyempre inconvenient pag na sila. Yung iba nga naiinip na, babalik na lang daw mamaya. Pero okay naman kasi malilim naman doon. Kaya yun lang. Tapos may mga waiting room baga. Occupied naman yung mga waiting room. Sa kabila ng aberya, nanatiling maayos at matiwasay ang botohan sa nasabing paaralan. Naging maayos naman ang pagboto ni 3rd District Representative Candidate Adrian Salceda sa nasabing paaralan. Aminado si Salceda na kahit matagal-tagal na rin siyang public servant, kabado pa rin siya sa pagboto. Parehong emotions ang nararamdaman. Nervyos, takot, pero nandyan din yung feeling na blessed. Blessed to run for the people and do what is right for them and hopefully lead them to a much more better life bilang isang leader. So, very fulfilling tong election na to para sa akin. Manalo man daw o matalo, magpapatuloy ang kanyang serbisyo sa mga mamamayan. Nagpasalamat din siya sa patuloy na tiwala ng kanyang mga taga-suporta. Para sa mga balitang tatak, Bicol, May Insinares. PNP Bicol mas pinigting ang security measures ngayong araw ng halalan. At Comelec Albay, hinikom ang publiko na magreklamo kontra vote buying at vote selling. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Maagang dinagsa ng mga botante ang mga polling precincts sa Albay. Ayon sa Comelec, lahat naman ng mga voting centers ay nagbukas sa tamang oras. May report si Angeline Dagta. Sa lungsod ng Legazpi, isang Albay Central School sa pinakamalaking voting center sa lalawigan. Maaga pa lamang ay dinagsana ito ng mga botante. Ayon kay Attorney Maria Aurea Bobunaw, Provincial Election Supervisor ng nasabing opisina, pawang nagbukas naman sa tamang oras sa mga polling precincts. Bago pa magsimula ang botohan ngayong araw, nakaantabay na rin ang kanilang electoral board sa mga iba't ibang voting center. Alas 5 ng umaga nang magsimula ang special voting hours para sa mga piling sektor tulad ng senior citizens, PWDs at mga buntis.
Alas 7 naman ng umaga nang simula ng regular voting hours. Po, so yung grabe pong influx ng early voting hours, marami po ang nag-avail na mga senior citizens. So nakita mo naman sobra mahaba pa rin ang pila at mga nakaupong senior citizen, person with disability. Ang nakakaantala, yung hindi po nila alam yung precinct number nila. So kailangan po nilang magpila pa at hanapin sa mga kanya-kanyang presinto yung pangalan nila. Isa sa mga bumoto dito ay si Albay Vice Gubernatorial Candidate Diday Co. Alas 10 ng umaga nang matapos siya sa pagboto. Ayon kay Diday, anuman ang maging resulta ng halalan, ipagpapatuloy nila ng kanyang grupo ang mithiing mas mapaunlad ang albay at ang buhay ng kanilang mga kababayan. Siyempre, sana positive result. I think this time yung programs and plans namin talagang na-encompass ang bilog na sectors at aspeto na kaipuhan matutukan. Pinasalamatan din ni Diday ang kanyang mga taga-suporta na nagtiwala na magagampanan niya ang pagka-vice gobernador at magdadala siya ng positibong pagbabago. I cannot thank them enough. Sobra po ang namamatian kong support na damang-dama ko po na pinahiling ninda. Whether positive or not ang results in favor of me, grateful po ako sa bilog na experience sa buong campaign, kaya salamatan po sa Gabos. Sa parehong paaralan din bumoto si Legazpi City Mayoral Candidate Hisham Ismail na mahigpit na katunggali ng dating alkalde ng lungsod na si Geraldine Rosal. Alas 7 ngayong gabi ng opisyal na magtapos ang halalan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Mas pinaigting ng Philippine National Police Bicol ngayong araw ng halalan ang kanilang security measures, lalo na sa mga priority areas na nasa ilalim ng orange category. Sa ngayon, nananatili umanong manageable ang sitwasyon sa buong rehiyon. Narito ang aking report. Mas pinaigting ng Philippine National Police Bicol ang kanilang security measures sa 6 na lalawigan ng rehiyon ngayong araw ng halalan. Sa Masbate, 19 na bayan ang nasa ilalim ng orange category. Ayon kay Police Captain Estrella Torres, tagapagsalita ng Masbate Police Provincial Office, bukod sa isang tinamaan ng ligaw na bala sa Barangay Peña Francia Claveria, Masbate noong April 20, wala na silang ibang naitatalang election-related incident. Kabilang naman sa mga mas pinahigpit ang security measures sa nasabing lalawigan ay ang Masbate City at ang mga bayan ng Claveria at San Pascual. Sinabi rin ng tagapagsalita na manageable naman umano ang sitwasyon sa kanilang lalawigan. Sa nalalabing 2 oras, payapa pa rin po dito po sa Masbate. And yun nga, kahit mainit sir, mainit po yung panahon. Yung mga tao natin, yung mga kababayan namin dito ay talagang in-exercise po nila yung karapatan nila para bumoto ngayong eleksyon. Sa Camarines Sur na nasa green category ang halos lahat ng lugar ay naka-full alert status pa rin upang tiyakin ang mapayapa at maayos na pagdaraos ng halalan ngayong araw. Kasama sa kanilang mga hakbang ay ang paglilibot sa mga polling precinct. May mga reklamo na rin daw silang natanggap patungkol sa mga insidente ng vote buying at vote selling. Subalit hindi pa naman ang mga ito napapatunayan. Tama po yun sir, no gun ban violation, no violation on liquor ban, no violation on vote buying and vote selling, and wala tayong election-related incident na validated. Nasa green category naman ang lalawigan ng Sorsogon. Ayon kay Police Major Arwin Destacamento, Public Information Officer ng Sorsogon PPO, wala naman silang naitatala pang election-related incident at generally peaceful naman simula pa noong campaign period. Nandiyan po ang ating mga kapulisan na halos nakadeploy na po sa lahat ng mga polling centers para magbigay ng proteksyon, seguridad sa lahat na magboboto sa araw na ito. Sa Albay at Catanduanes, mahigpit rin ang ginagawang monitoring ng PNP sa botohan. Patuloy ang kapulisan na magbabantay maging sa mismong bilangan hanggang sa mailuklok na ang mga bagong halal na opisyal. Hands-on po ang ating provincial director sa pag-iikot po sa mga polling precincts kasabay po ng mga area supervisors po na galing sa regional headquarters maging sa provincial headquarters po. May monitoring kami every hour tungkol po dito sa mga violations sa liquor ban. Wala po tayong reported na mga nag-violate po niyan. Sinimula na rin kahapon ang pagpapatupad ng liquor ban. Mahigit sa 11,000 kapulisan ang idineploy sa buong rehiyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Hinimok ng COMELEC Albay ang publiko na i-report sa kanilang kontrabigay complaint desk ang mga nasaksiyang vote buying at vote selling. Mas maigi daw ito kaysa mag-post sa social media. May report si Angeline Dagta. Dahil sa kaliwat kanan na post sa social media patungkol sa mga nangyayaring vote buying at vote selling sa lalawigan, hinimok ng Commission on Elections Albay ang publiko na mag-report na lamang sa mga kinauukulan kaysa ang pag-post nito. Ayon kay Attorney Maria Aurea Bobunaw, ang Provincial Election Supervisor ng COMELEC Albay, mayroon silang kontrabigay complaint desk sa iba't iba nilang opisina kung saan nakaantabay ang volunteer lawyers mula sa Integrated Bar of the Philippines o IBP Albay at mga paralegal mula sa College of Law ng University of Santo Tomas, Bicol College at Bicol University para sa libreng legal assistance sa iba pang kaukulang aksyon. Gumawa ng affidavit, sworn statement, hindi po yung parang ipopost mo lang sa media, sapat na yun. Hindi po sapat yun sa legal na proseso. So kailangan po panumpaan nyo na yung mga sinasabi nyo at may sapat kayong ebidensya na ina-attest nyo na binibili yung boto nyo at sinasabi sa inyo ng leader na kailangan sila ang botohan nyo. Pagdidiin ni Bunaw, ang vote buying at vote selling ay isang krimen na may karampatang parusa. Aniya, maaari pang mag-file ng reklamo kahit tapos na ang eleksyon. Tulungan po tayo, huwag tayo magsisihan. Kung talagang gusto nyo, dahil rampant vote buying ang Albay, bigyan nyo po ako ng ebidensya at willing kayo mag-testify na kayo po'y binilan ng boto. Bigay nyo po yung pera, ibalik nyo kasi yung po'y ebidensya. Puros po post kayo. Ngayon, china-challenge ko lahat po na nag-receive ng pera. Pumunto po kayo sa presinto ng mga pulis at sa COMELEC para po i-assist namin kayo sa pag-file ng kaso. Yun po ang gusto namin, ma-file ng kaso yung mga nag-vote buying. Pero kung wala pong nagre-reklamo, paano po tayo makakaso? At sana po i-sustain nyo to hanggang sa pagkaso sa loob ng pag-pending na to sa korte. Para sa may mga katanungan at nais magpaabot ng reklamo, maaaring tumawag sa IBP Albay Election Help Desk election number na makikita sa inyong screen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. PNP Bicol wala pang nasampulan na lumabag sa liquor ban. At ilang first-time voters at senior citizens pinuri ang maayos at madaling pagboto ngayong halalan. Yan at iba pa balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Ilang tindahan sa Albay tumalima sa liquor ban ng COMELEC. PNP Bicol, wala pa umanong nasampula na lumabag simula ng mag-arangkada ito alas 12 ng madaling araw nitong linggo. May report si Danica Garcia. Bawal na muna ang pag-inom at pagbebenta ng alak simula alas 12 ng madaling araw kahapon bilang bahagi ng seguridad at kaayusan ngayong araw ng halalan. Ang katiwala ng isang sari-sari store na si Jeric ng Tabaco City agad na tumalima sa kautosang ito ng Commission on Elections. Titiisin niya na lamang daw ang kaunting kalugian kaysa ang magkaroon ng paglabag sa halalan. Ayon sa COMELEC Resolution No. 11057, mahigpit na ipinagbabawal ang pagbenta, pagbibigay, pag-aalok, pagbili o pag-inom ng nakalalasing na inumin ilang oras bago ang mismong halalan. Ang mga hotel at iba pang mga establishmento na may sertipiko mula sa Department of Tourism lamang ang exempted dito.
Layunin ng liquor ban na matiyak ang isang maayos at mapayapang halalan sa pamamagitan ng pagpigil sa anumang karahasan o gulo na maaaring maidulot ng pag-inom ng alak. Ayon naman sa tagapagsalita ng PNP Bicol na si Police Lieutenant Maluca Lubaki, wala pa naman silang naitatalang mga naglabag sa liquor ban. As of yesterday, May 11, and up to this time, May 12, wala pa po sa amin na recorded na violation for liquor ban or even money ban. Peaceful, wala po kaming apprehensions. Ang mga lalabag sa liquor ban ay mahaharap sa kaukulang parusa. Epektibo ang liquor ban hanggang alas 11:59 ngayong gabi. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Ako Bicol Party List nagpasalamat sa patuloy na pagtitiwala ng mga Bicolano sa partido. Pagtugon sa mga pangunahing pangangailangan sa rehiyon, tututukan pa rin. May report si Rose Bilista. Naging maayos at magaan daw ang karanasan ng 66 anyos na botanteng si Lola Fe sa pagboto sa halalan ngayong taon. Kwento niya, ilang halalan na rin siyang bumoto sa polling precinct nila sa Tabaco Northwest Central School sa Tabaco City. Kumpara noon, napakadali na lamang daw ng pagboto ngayon. Malabo na rin ang kanyang paningin, kaya inalalayan siya ng kanyang anak sa pagboto. Positibo rin ang karanasan ng 19 anyos na first-time voter sa national and local election ni si Ayesha Galaraga. Ayon sa dalaga, pinaghandaan niya ang pagboto sa pamamagitan ng pagsasaliksik sa mga plataporma at track record ng mga kandidato at ibinoto ang pinakakarapat-dapat na kandidato. Samantala, sa Tabaco Northwest Central School naman nagboto si Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon na tumatakbong kongresista sa unang distrito ng Albay at mahigpit na katunggali ni Crisel Lagman. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Ako Bicol Party List nagpasalamat sa patuloy na pagtitiwala ng mga Bicolano sa partido. Pagtugon sa mga pangunahing pangangailangan sa rehiyon, tututukan pa rin. May report si Rose Bilista. Matagumpay na nakapagboto sa Gogon Central School sa Barangay 38 Gogon, Legazpi City si Ako Bicol Party List Congressman Saldico alas 11:15 kaninang umaga. Ikinatuwa ni Ko na naging maayos ang kanyang pagboto at positibo siya sa magiging resulta ng halalan batay na rin sa mga survey. Ayon sa kanya, ang tagumpay sa survey ng kanyang mga kaalyado kabilang sina gubernatorial candidate Joey Salceda at 2nd District Congressional candidate Christopher Kitoko ay isang malakas na indikasyon ng pagtitiwala ng publiko sa kanilang adhikain. Pangunahing focus din umano ng partido ang pagtugon sa mga pangangailangan ng mga Bicolano, kabilang ng pagtutok sa mga isyong gaya ng madalas na brownout, limitadong akses sa healthcare, kakulangan sa malinis na tubig sa mga liblib na lugar at ang mataas na antas ng unemployment.
Alas 4 naman ng hapon na magtungo at magboto sa Dita Elementary School si Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr., ang second nominee ng partido. Ayon kay Garbin, mas pag-iibayuhin pa nila ang pagtatrabaho sa Kongreso para makapagpaabot ng tulong sa mga Bicolano. And therefore, napaka-importante na talagang we should vote for a candidate who has this vision, who has these plans for the locality, and for those who are in the national position, those who can bring progress to our locality. And maswerte ako dahil meron akong katulong na ako Bicol Party List. Nagpasalamat din si Kong Saldi at Mayor Garbin sa patuloy na suporta ng mga Bicolano sa Ako Bicol Party List. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Manatiling updated sa partial and official result ng midterm elections at iba pang balita kaugnay ng halalan sa aming Facebook page dito sa Ako Bicol Online TV. At yan ang pinakahuling balitang nakalap ng Ako Bicol News Team sa halalan 2025. Magandang gabi.